Nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa iba't ibang lugar, sa Pilipinas at sa labas ng bansa upang ipakita ang kanilang pagkakaisa at magdasal para sa kanyang kalusugan at ligtas na pagbabalik. Isa sa mga pangunahing kaganapan ay ginanap sa Liwasang Bonifacio sa Maynila, kung saan nagdaos ng time-team na pagtitipon ang mga taga-suporta ni Duterte, kabilang na si Senador Christopher Bongo. Si Duterte ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands at dumalo sa kanyang pre-trial hearing noong Marso 14. Dahil sa mga isyu sa kalusugan, tulad ng hirap sa pandinig at paningin, dumaan si Duterte sa hearing sa pamamagitan ng video call. Ayon sa kanyang abogado, hindi rin siya nakatatanggap ng mga gamot na kanyang karaniwang iniinom, kaya't nagkaroon ng mga pangamba ang kanyang mga taga-suporta, kabilang na si Senador Bongo. Sinabi ni Bongo sa rally na hindi alam ni Duterte ang mga gamot na ibinibigay sa kanya dahil ito'y ibinibigay ng isang nurse. Ano ba ang gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Tanong ni Bongo. Ipinagpatuloy ni Bongo ang pagsasabing hindi tumatakas si Duterte sa mga hamon na kinahaharap niya kahit pa may mga pagsubok sa kanyang kalusugan. Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, kaya rin nilang ibalik siya dito. Hindi siya tatakas. Pinili niyang umuwi at harapin ang lahat ng ito, kaya't malinaw na hindi siya tatakas, dagdag pa ni Bongo. Noong Marso 11, inaresto si Duterte matapos siyang dumating mula Hong Kong. Ibinigay sa kanya ang arrest warrant mula sa ICC na nag-uugnay sa kanya sa mga kaso during his administration. Ayon sa mga ulat, sinasabing ang kampanya ni Duterte ay nagresulta sa pagkawala ng buhay ng libu-libong tao. Bagaman ang opisyal na bilang ng mga nasawi ay hindi tugma sa libu-libong sinasabi nila, may mga grupong nagtatanggol ng karapatang pantao na nagsasabing maaaring mas mataas pa ang bilang na ito. Sa mga oras na ito, nagsagawa rin ng mga protesta at prayer rally ang mga taga-suporta ni Duterte sa Europa. Sa The Hague, Netherlands, tinatayang nasa 250 taga-suporta ang nagtipon sa harap ng International Gay Monument na malapit sa ICC upang ipahayag ang kanilang pagsuporta kay Duterte. Kabilang sa mga dumalo ang mga personalidad tulad ni Senador Robin Padilla at dating tagapagsalita ng Pangulo na si Harry Roque. Sa kanilang mga pahayag, binigyang diin nila ang pangangailangan na magkaisa at maging matatag sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng legal na laban. Matagalang laban ito, mga kapatid. Handa ba kayo sa pagsubok na ito? Tanong ni Roque sa mga dumalo sa rally. Nagbigay din ng mensahe si Padilla na nagsabi ng, tama na ang magtalo at magturo sa kapwa, mahirap yon. Kapag nasa ibang bansa tayo, dapat magkaisa tayo. Ipinakita ng kanilang mga pahayag ang kahalagahan ng pagkakaisa sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ng kanilang leader. Sa Prague, Czech Republic, mahigit 200 tao ang dumalo sa prayer rally na ginanap sa Wenceslas Square, kung saan nagpahayag ng kanilang suporta kay Duterte ang mga Pilipinong nagmula sa iba't ibang lungsod. Isa sa mga organizer ng rally na si Jimmy Chavez Jr. ay nagsabi na marami sa mga dumalo ang naglaan ng oras mula sa kanilang mga trabaho upang magpakita ng suporta. Tinutukoy nila na susubukan nila kung magpapatuloy ang suporta mula sa kanilang mga kababayan sa mga susunod na araw. Sa mga oras na ito, ang mga prayer rally ay isinagawa din sa iba't ibang lungsod sa Pilipinas, kabilang ang Maynila, upang magdasal para sa mabilis na pagbabalik ni Duterte. Nakatakda ang confirmation of charges hearing sa Setyembre 23. Walang tagal pa, di ba? Anyway, mahalaga sa mga taga-suporta ni Duterte na ipagpatuloy ang kanilang mga aksyon at magkaisa upang ipakita ang kanilang pagkalinga sa dating Pangulo at ang kanilang pagnanais na ito ay makabalik sa Pilipinas ng ligtas. Pero ang tanong ko sa inyo ano sa tingin nyo ang kakahantungan nitong pagsubok na kinakaharap ng dating Pangulo? Well, okay lang ba na i-comment mo ang iyong sagot sa comment section? I am Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. The surname is Duterte. Merci beaucoup. Thank you very much. What is your date of birth?
again, ma'am. Can we request that the question be repeated? I don't think he heard it. Thank you. Repetition from the English booth. What is your date of birth? Yes, thank you very much, Council. I was asking quite simply of Mr. Duterte what his full names were, and then I subsequently asked him what his date of birth was and what his place of birth is. Is that all right, Council? Yep. Of course, I did. My birth month this day is March 28, 1945. I was born in the province of Leyte in the Philippines. Merci beaucoup. Thank you very much. As a preliminary point, 2 days ago, the whole world has witnessed the degrading fashion in which a former president of a sovereign country was bundled into a private aircraft and summarily transported to The Hague. To us lawyers, this would be called an extrajudicial rendition. To the less legally inclined, it was a pure and simple kidnapping. My client was denied all access to the legal recourse in the country of his citizenship, and this all in the nature of political score settling. Two troubled entities struck an unlikely alliance, an incumbent president who wished to neutralize and choke the legacy of my client and his daughter on the other hand, and a troubled legal institution subject to delegitimization and desperate for a price cuts and a legal show today on the other hand. With this in mind, it is not surprising that my client was abducted from his country. ICC private jets do not drop out of the thin air. That jet which received my client was coordinated in advance. The UAE is not a state party to the ICC and has no obligation to cooperate with the court. Yet my client sat in transit in that country for more than 5 hours. I invite the registry's representative to present today in court to explain to the judges exactly how they believe this transfer was anything other than a gross abuse of process. Given the precipitous arrival of my client, an elderly man with debilitating medical issues, hard of hearing and poor of sight, he was taken to a hospital for observation. Only this morning have I met him for the first time with less than an hour to discuss legal issues. I have not been able to present him with a hard copy of the arrest warrant because we were not supplied with such. I have not even been able to explain to him what the prosecution requested when seeking the issuance of the arrest warrant. This is because the chamber only established a redacted version of the prosecution request last night. Other than to identify himself, my client is not able to contribute anything to this hearing. Most importantly, he is not able even to tell you that he has been informed of the charges as contained in the arrest warrant for a reason more pertinent to which I alluded in my written request to this honorable pretrial chamber this morning, and which is confidential in nature. Accordingly, I repeat my respectful request, which was rejected this morning, to postpone the substantive aspect of this hearing to the next week, when I will have the opportunity to sit with my client and to explain to him what a confirmation hearing is and what the
disclosure is and how the prosecution alleges that he committed crimes. I thank the court for its attention and regret to say that I do not have instructions to continue my submission any further today. Thank you.